Kayang-kayang mabura lahat ng mga tulong at pagmamalasakit mo sa kapwa dahil lamang sa isang pagkakamali. Kung kaya't bago pa man maubos ang kabutihan mo na inilalaan mo para sa ibang tao, ay isipin mo rin ang iyong sarili sapagkat iisa lamang ang buhay at hindi na ito maibabalik kapag tayo ay namatay na. Isang mapagpalang araw sa lahat at sa mga nakikinig sa channel na to. Ako po si Enriquez at ito pong kwentong ibabahagi ko sa inyo ay karanasan ng aking mga magulang noong kabataan pa nila hanggang sa bumuo na sila ng sariling pamilya. Marahil ay kukwestiyonin nyo ko at ng ibang tao at huhusgahan ang aking pagkatao sapagkat nananalaytay sa aking ugat ang dugo ng aking ina. Pero kahit ganun pa man, ay masasabi kong hindi kami katulad ng mga iniisip ng ibang tao. Sa kabila ng madilim na nakaraan ng aking ina, ay sinikap naming mabuhay sa liwanag. Namuhay kami ng marangal na walang inaapakang tao. Taong 1974, naging bantog na albularyo si Tatay Rene sa aming mga kababayan sa isla ng Samar. Siya ang palaging takbuhan ng mga taong may sakit, sinasaniban ng masasamang espiritu, demonyo, maging ng mga itim na duwende, engkanto, maligno at mga aswang. Siya ang pinamanahan ng mga karunungan, orasyon at iba pang mga ritual ni Lolo Sebastian na isang malakas na albularyo noong nabubuhay pa siya sa kanilang lugar. Nasa 19 na taong gulang pa lang si Tatay Rene noong mga panahong yon. At masasabi ko na isa siyang binatang albularyo. Kasama niya ang kaibigang si Chufilo na noon ay kasagsagan din ng kabinataan. Hindi nagtagal at nakahanap ito ng trabaho sa bahaging Nueva Ecija. Ipinasok siya ng kanyang tiyuhin bilang kargadora sa palengke. Kaya napilitan siyang magpaalam kay Tatay Rene. Positibo naman mag-isip ang aking ama at hangad niyang magkaroon ng maayos na buhay. Lalo na ang kanyang kaibigan, kaya hinayaan niya itong makaalis at makipagsapalaran. Sanay naman siyang mag-isa. Simula noong nagbinata na siya, ay namatay ang kanyang mga magulang at namuhay siyang mag-isa. Mas pinili niyang magbanat ng buto kaysa mag-aral. Kaya nasa unang baitang lamang ng sekundarya ang kanyang narating. Nagpatuloy siya sa panggagamot hanggang sa may matanggap siyang telegrama buhat sa kanyang kumparing si Nicolas at nabanggit nito na nayanggaw ang kanyang anak ng isang aswang na may malaking pagsinta rito. Kung sa kani-kaninong albularyo niya na ito ipinagamot subalit pabalik-balik lamang ang pangyayanggawa ng aswang. Hindi gumaling ang kanyang anak. Inaanak pala ng tatay ko ang anak ng kanyang kumpare, kaya naman hindi siya nag-atubili at sumunod na sa araw na bumiyahe siya patungo sa probinsya ng kanyang kumpare. Natagpuan niya sa kubo nito ang anak na si Amanda na mabangis ang mukha. May matutulis na mga pangil at kuko. Nakatali ang kanyang mga kamay at paa sa 4 na sulok ng kama. Malakas ang kanyang pag-angil na umalingaw-ngaw sa buong kabahayan. May 1 linggo na pala itong nasa ganoong estado bago pa siya ipagamot sa ibang albularyo ng kanyang ama. Nung una ay gumaling si Amanda, pero makalipas ang ilang araw ay bumalik na naman siya sa dati. Ayaw niyang kumain hanggat hindi hilaw na karne ang kanyang nakakain. Mainitin ang ulo at nagiging mapanakit na siya sa kanyang ama at 2 maliliit na kapatid. Kaya itinali siya ng kanyang ama sa kama upang hindi siya makawala at maiwan ang ginagawa niyang karahasan. Pinagmasdang maigi ni Tatay Rene si Amanda at mukhang nasa ilalim na ito ng kapangyarihan ng aswang. Nagsagawa siya ng orasyon at meron siyang kinuhang botilya ng langis at ipinahid sa noo ng dalaga. Sumigaw at nagpupumigla si Amanda
sa kanyang kinahihigaan na para bang nahihirapan habang naririnig niya ang mga Latin na dasal na binibitawan ni Tatay Rene. Maya-maya ay nakarinig si Tatay Rene ng boses ng isang lalaki sa bibig ni Amanda. Binalaan siya nito na kahit anong gawin niya ay hindi niya makukuha ang katawan at kaluluwa ni Amanda sapagkat siya ang nagmamay-ari nito. Hinamon naman siya ni Tatay Rene at sinabing hindi makakapayag na magtatagumpay ang aswang. Nag-ipit siya ng palito sa daliri sa paa ni Amanda at bumulong siya ng panibagong orasyon. Bahagyang nanginig ang buong katawan ni Amanda at halos magtarak ang kanyang mga mata. Palakas ng palakas ang tinig ni Tatay Rene hanggang sa tumigil sa pagpupumigla si Amanda at nawalan siya ng malay sa kama. Dali-dali namang lumapit ang kanyang ama pero pinigilan ito ni Tatay Rene. Kailangan pala niyang matapos ang ritual sa panggagamot bago tanggalin ang mga panali sa mga kamay at paa ni Amanda sapagkat hindi pa namamatay ang aswang na kanyang pinahihirapan. Sumunod naman ang ama ni Amanda at hindi na siya lumapit dito. Hinintay na muna niyang matapos si Tatay Rene sa panggagamot. Makalipas ang ilang sandali ay natapos na ang ritual. Nagdilat ng mga mata si Amanda at bumalik sa dati niya ang kanyang maamong mukha. Tinanong niya kung anong nangyari sa kanya at kung bakit siya nakatali sa kama. Si Ginoong Nicolas na ang nagpaliwanag ng lahat habang tinatanggal ang mga tali sa kamay at paa ni Amanda. Noong malaman ni Amanda ang buong katotohanan, ay yumakap siya ng mahigpit sa kanyang ama at nagpasalamat kay Tatay Rene bago siya bumangon sa kama. Bilang pasasalamat ni Ginoong Nicolas, ay hindi na muna niya pinauwi si Tatay Rene at pinagbakasyon na muna niya ng ilang araw. Pumayag naman si Tatay Rene at nagpapasalamat siya na napatay niya ang aswang na gumagambala sa buhay ni Amanda. Wala na itong dapat pang ipangamba at magiging payapa na rin ang kanyang pamumuhay. Naging malapit si Tatay Rene sa mga anak ni Ginoong Nicolas at talagang naging parte na din siya ng pamilya nito. Araw-araw ay lumalaot sila ni Ginoong Nicolas at kung minsan naman ay naghahanap sila ng mga bungang kahoy at iba pang makukuhang prutas at gulay sa gubat. Hindi nagtagal at dumating ang isang araw na mag-isang nangahoy si Tatay Rene sa may gubat. Nakita niya ang isang magandang babaeng dumaan sa may kakahuyan. Sa unang pagkakataon ay napatulala siya sa kagandahan nito nang magkatinginan sila ng mata sa mata. Nabighani si Tatay Rene dito pero nagmamadali ang babaeng makaalis. Sinundan siya ni Tatay Rene at tinanong ang kanyang pangalan. Medyo nahihiya pang sumagot ang babae pero sinabi niyang Mirasol ang kanyang pangalan. Binalaan pa siya nito na wag nang magpapagabi sa kakahuyan at magmadali nang umalis. Kakausapin pa sana siya ni Tatay Rene subalit mabilis itong naglakad palayo sa kanya. Nagpatuloy naman sa pangangahoy si Tatay Rene at noong dumako ang dapit hapon ay nag-umpisa na siyang maglakad pabalik sa bahay ng kanyang kumpare. Malapit nang lumubog ang araw noong makaalis siya. Pero bigla na lang may umatake sa kanyang malaking baboy ramo na nagbabaga ang mga mapupulang mga mata. Naglalaway din ito. Inilabas niya ang kanyang itak at humanda sa pakikipaglaban dito. Nakatitiyak siyang aswang na nagkatawang baboy ramo ang kanyang kaharap. Akmang uundayan niya ng saksak ang baboy ramo nang biglang may humarang na malaking aso sa kanyang harapan. Umangil ito sa harapan ng baboy ramo at pilit itong itinataboy. Galit na umatungal ang aso hanggang sa kumaripas sa pagtakbo ang baboy ramo. Sa pagkakataong iyon ay nakaramdam ng kakaibang kagaanan ng loob si Tatay Rene sa malaking aso
kahit alam niya na isa rin itong aswang. Magagawa pa siyang iligtas ng aswang sa bingit ng kamatayan kahit pakauri nito ang kanyang makalaban. Lumingon sa kanya ang aso na nanlilisik ang mga mata at naramdaman ni Tatay Rene na iyon si Mirasol, ang magandang babaeng nakilala niya sa may kakahuyan. Nagmamadali itong tumakbo pero sumigaw si Tatay Rene. Nagpasalamat siya sa pagliligtas nito sa kanyang buhay. Bahagyang tumigil sa pagtakbo ang malaking aso at lumingon pa siya kay Tatay Rene. Maya-maya ay nagpatuloy na siya sa pagtakbo at tumalon siya sa may kasukalan. Wala na namang nagawa si Tatay Rene kung hindi magpatuloy sa kanyang paglalakad. Pagka-uwi niya sa bahay ay ikinuwento niya sa mag-aama ang naengkwentro niyang baboy ramo pati sa malaking aso. Namangha siya nang humanga ang mag-aama imbis na kasuklaman ng aswang na nagligtas sa kanyang buhay. Hindi sukat akalain ni Tatay Rene na malawak ang kaisipan ng kumpare niyang si Ginoong Nicolas, pati ang mga anak nito ukol sa kabutihan ng aswang na nakipaglaban sa baboy ramo. Hindi sila tulad ng ibang taong mga mapanghusga at masasama. Hindi lamang nabanggit ni Tatay Rene na nabighani siya sa magandang aswang na si Mirasol. Noong maghahating gabi ay hindi dinalaw ng antok si Tatay Rene sapagkat hindi maalis sa isip niya ang imahe ni Mirasol. Gusto niya itong makita sa kasunod na araw at formal na magpapasalamat sa pagliligtas sa buhay niya. Wala siyang pakialam kahit pa aswang ito. Sa sumunod na araw ay nagtungo sa may kakahuyan si Tatay Rene at hinanap niya si Mirasol. Hindi naman siya nahirapan at natagpuan din niya itong namamasyal sa kakahuyan. Noong mapansin siya nito ay ngumiti ito pero nagmamadali na naman itong makaalis. Nahawakan ni Tatay Rene sa braso si Mirasol at sinabi niyang wala itong dapat ikatakot sapagkat hindi siya nananakit kahit pa alam niyang aswang ang dalaga. Nagpasalamat siya sa pagliligtas nito sa kanyang buhay at doon huminahon si Mirasol. Kaya pala umiiwas siya sa mga tao ay sapagkat masama ang tingin sa kanya ng mga ito. Gustong patayin ng mga tao ang kanyang pamilya dahil na rin sa kanilang pagiging aswang. Iniisip nila na parating pumapatay at kumakain ng laman loob ng tao ang mga katulad nila. Ipinaliwanag ni Tatay Rene na hindi siya katulad ng ibang taong mapanghusga at makitid ang utak. Wala din siyang intensyong patayin ito sapagkat nararamdaman niyang busilak ang kalooban ng dalaga. Sa puntong iyon ay unti-unting umamo at umaliwalas ang mukha ni Mirasol. Matagal siyang nakipagkwentuhan kay Tatay Rene at bago magdapit hapon ay nagpaalam na siya kay Tatay Rene para makauwi sa kanilang bahay. Gusto pa sana siyang ihatid ni Tatay Rene pero umayaw si Mirasol kaya ginalang na lang niya ang desisyon ng dalaga. Sa araw-araw ay nagtatagpo silang dalawa sa may kakahuyan at dumating din ang sandali na nakipagkilala si Tatay Rene sa mga magulang ni Mirasol. Hindi naman masasama ang mga ito. Kita niyang mababait at magigiliw sila sa mga bisita. Pinakain siya ng mga ito ng nilutong karne ng hayop at sinabi ni Mang Osmondo na ama ni Mirasol na hindi sila kumakain ng tao. Bagkus ay mga ligaw na hayop ang kanilang kinakain at wala silang balak saktan ang mga tao. Lalo pang pinatunayan ni Tatay Rene na dalisay ang intensyon niyang makipagkaibigan kay Mirasol. Kaya hindi nagtagal ay nahulog na ang loob nila sa isa't isa. Naging magkasintahan silang dalawa at hindi iyon tinutulan ng mga magulang ng dalaga. Sapagkat malaki ang tiwala nila kay Tatay Rene kahit na isa itong albularyo. Nangamba si Ginoong Nicolas para kay Tatay Rene.
Napapansin niyang hindi na ito umuuwi sa Samar at panay ang pag-uwi nito tuwing gabi. Masama na ang kutob niya kung kaya't humanap siya ng tiyempo upang makausap ito ng maayos at malaman niya ang tunay na dahilan kung bakit ito ginagabi sa pag-uwi sa kanilang tahanan. Isang gabi, kakauwi ni Tatay Rene buhat sa kakahuyan ay naabutan niyang nagkakape sa mesa si Ginoong Nicolas. Bumati siya dito ng magandang gabi at tinugon din naman siya ng kanyang kumpare. Ipinatong ni Tatay Rene ang kanyang sombrero sa mesa at umupo siya sa kawayang upuan kaharap si Ginoong Nicolas at saglit na mahinga. Humigop ng mainit na kape si Ginoong Nicolas habang pinagmamasdan ang kanyang kumpare. Humanap siya ng lakas ng loob upang ito ay makausap. Maya-maya ay diniretso ni Ginoong Nicolas si Tatay Rene at tinanong kung saan ba talaga ito pumupunta sa araw-araw at kung bakit inaabot ng gabi. Sumagot si Tatay Rene at sinabi niyang meron siyang ginagamot na may sakit sa gawing kakahuyan. Umiling-iling si Ginoong Nicolas at nabanggit niyang hindi siya naniniwala dito sapagkat imposibleng magsunod-sunod ang pasyente nito araw-araw. Alam naman niyang walang masyadong nakakakilala kay Tatay Rene sa kanilang lugar kung hindi siya lamang at ang mga anak niya. Wala nang ibang maisip na palusot si Tatay Rene. Kabisado niya ang pag-uugali ng kanyang kumpare. Hindi ito madaling malinlang at hanggat hindi ito makakuha ng konkretong kasagutan ay hindi ito tumitigil sa pagtatanong. Ipinagtapat ni Tatay Rene ang relasyon nila ni Mirasol at gayon din ang dahilan kung bakit siya pumupunta sa may kakahuyan. Iyon ang lugar kung saan sila nagkikita at nagkakasama, malayo sa mga mata ng mga tao. Nagulat si Ginoong Nicolas sa kanyang mga narinig at ang una niyang naibulaslas ay ang mga katagang masisira ang reputasyon ni Tatay Rene kapag nalaman ng mga kabayan niya umibig siya sa isang aswang. Tugon naman ni Tatay Rene ay wala siyang ginagawang masama at hindi mali na umibig siya sa aswang. Mahal niya si Mirasol at hindi ito tulad ng ibang aswang na kumakain ng tao at mabubuti ang mga magulang na nagpalaki sa kanya. Bumuntong hininga si Ginoong Nicolas at matagal na nag-isip. Maya-maya ay tinanong niya si Tatay Rene kung anong plano nito para sa kanila ni Mirasol. Nasorpresa si Ginoong Nicolas at sinabi nitong dadalhin niya sa Samar si Mirasol. Pinayuhan ni Ginoong Nicolas si Tatay Rene na huwag magpadalos-dalos sa desisyon at pag-aralan munang mabuti ang lahat-lahat. Hindi madaling paliwanagan ang mga mata ng tao, lalo pat ang tingin nila sa mga aswang ay halimaw at kalaban ng sanlibutan. Kailangang patayin upang hindi makapaminsala. Subalit, matigas ang paninindigan ni Tatay Rene. Ayaw niyang magtago habang buhay at ikahiya si Mirasol. Kailangan niyang maging matatag sa kung anumang posibleng mangyari. Hindi kasalanan ang magmahal at wala siyang ginawang krimen sa pagmamahal niya kay Mirasol, kaya wala siyang dapat ikatakot. Hindi na siya kinontra pa ni Ginoong Nicolas, basta't pinayuhan na lamang niya itong mabuti. Lumipas ang 2 araw at nagpaalam si Tatay Rene sa pamilya ni Ginoong Nicolas kasama si Mirasol. Sinuong nila ang posibleng maging panganib noong magtungo silang dalawa sa Samar. Itinago ni Mirasol ang kanyang katauhan at nakasalamuha siya sa mga residente. Naging maganda naman ang pakikipagkaibigan ng mga ilan sa kanila, maliban sa ibang mga tsismosa at matapobreng gustong malaman ang kanyang buong pagkatao. Nagulat pa si Tatay Rene at bumulaga ang kaibigang niyang si Chupilo. Sa kabila ng kanyang pagkagulat ay sumilay ang mga ngiti sa kanyang labi. Natuwa siya na makita ang matalik niyang kaibigan at makakasama pa niya ito sa Samar.
Nakipag-inuman siya dito noong sumapit ang isang gabi at napag-alaman niyang umalis na pala ito sa pinagtatrabahuhan at mananatili na lamang siya sa Samar para magsasaka sa bukid. Hindi niya idinitalye kay Tatay Rene kung bakit siya umalis sa kanyang trabaho, pero kakaiba ang mga tingin na ipinupukol niya kay Mirasol. Malalalim at malagkit, lalo pat nasusulyapan niya ito nga habang naglalapag ng mga pulutan nilang magkakaibigan sa lamesa. Tinanong ni Chupilo kay Tatay Rene kung saan nito nakilala si Mirasol at kinuwento ang maiksing paraan ni Tatay Rene kung saan nanirahan ang kanyang kasintahan. Lingid sa kanyang kaalaman ay may tinatagong pagnanasa at interes dito si Chupilo. Mukhang nabighani siya sa taglay nitong karektan at hubog ng pangangatawan. Araw-araw ay pumupunta si Chupilo para tumulong kay Tatay Rene sa panggagamot nito sa maraming pasyente na nakapila sa labas ng bahay. Panay ang tingin nito kay Mirasol na abala sa pagluluto ng almusal at pananghalian, gayon din ang paggawa ng mga gawaing bahay. Noong magsalo-salo sila sa hapunan, ay napansin ni Tatay Rene na takam-takam si Chupilo sa karning baboy na inihanda ni Mirasol. Mukha itong gutom na gutom at aamos-amusan pa noong makatapos sa pagkain na para bang bata. Ibang-iba sa ugali ni Chupilo nung hindi pa ito umaalis sa Samar. Medyo nanibago sa kanya si Tatay Rene. Walang ano-ano ay nagsalita si Chupilo at napuri pa niya si Mirasol na maswerte sa kanya si Tatay Rene sapagkat maalaga at masarap siyang magluto. Huling-huli ang kiliti ng isang lalaki. Kung hindi lamang daw sana ito naging nobyo ni Tatay Rene, ay liligawan siya ni Chupilo kasabay ang malakas na pagmungis-ngis at nangislap pa ang kanyang mga mata. Humalakhak na rin si Tatay Rene at inisip niya na isa iyong biro pero kinabahan si Mirasol. Ramdam niyang seryoso si Chupilo sa mga sinabi nito, lalo pat kakaiba ang mga pagtitig nito sa kanyang mga mata. Hindi nagsumbong si Mirasol sa mga napapansin niya kay Chupilo, pero panay ang pag-iwas niya rito. Hindi niya hinahayaang mapag-isa sa isang sulok sapagkat bigla-bigla na lamang ito nga sumusunggab sa kanya. Dumating ang isang araw ay may kumalat na balita na may aswang na pumapatay sa Samar. At madalas na may napapatay ay doon mismo sa barangay ni Tatay Rene. Gabi-gabi ay may natatagpo ang bangkay ng mga bata, buntis, dalaga, mga kabinataan at matatanda. Hinala ng mga tao ay malapit lamang ang aswang at posibleng kapitbahay na nagkukunwaring kapwa-tao para makapambiktima. Lahat ay pwedeng paghinalaan, lahat ay nasa kapahamakan ang buhay dahil walang pinipili ang aswang na pumapatay sa kanilang lugar. Nabahala si Tatay Rene at naisip niya na baka paghinalaan si Mirasol pero mas lumakas ang kumpiyansa niya sa sarili na hindi iyon mangyayari sapagkat hindi ito lumalabas ng bahay. Kapag inaatake ito ng pagkaaswang, ay saka lamang siya naghahanap ng makakaing ligaw na hayop sa bundok at bumabalik na mismo sa bahay. Lalo pang dumadami ang mga nabibiktima at nagronda na rin ang mga kapitan at tanod sa buong bayan. Gabi-gabi silang nagsisiyasat at gumagala pero wala naman silang makitang kahina-hinala. Sumapit ang isang hating gabi at inatake na naman ng pagkaaswang si Mirasol. Nagpaalam siya kay Tatay Rene para lumabas ng bahay at kumuha ng makakaing hayop. Mabuti na lamang at wala nang nagrorondang mga tanod at kapitan, kaya pinayagan na siya nitong makalabas ng bahay. Makaraan ng halos isang oras ay nakabalik na si Mirasol sa bahay na may bahid ng dugo ang bibig pati ang kasuotan nito. Kaagad siyang naglinis ng katawan at nagpalit ng damit. Nakita ni Tatay Rene sa mga mata nito ang takot at pamumutla, kaya tinanong niya ito
kung anong nangyari. Kumapit ng mahigpit sa braso ni Tatay Rene si Mirasola at sinabing nakita niya si Chupilo sa kabundukan na may nilalapang laman loob ng tao. Nagbagong anyo din ito bilang aswang. Nung makatapos itong kumain ng laman loob, ay ito ay nag-anyong maitim na pusa at tumakbo ng mabilis na naglaho sa mga matatalas na mga amorsiko. Hindi makapaniwala si Tatay Rene sa mga nalaman niya, pero dahil sa malinaw na paliwanag ni Mirasola ay naliwanagan siya. Bukod pa doon ay ipinagtapat ni Mirasol na pinagnanasaan din siya ni Chupilo at natatakot lamang siyang magsabi ng totoo kay Tatay Rene sa takot na baka masira ang kanilang pagkakaibigan at sa pangangamba na rin na baka kung anong gawin ni Chupilo sa kanilang mga buhay. Batay sa kwento ni Mirasola ay minsan na siyang hinawakan ni Chupilo ang kanyang mga kamay at hinimas pa ang kanyang braso. Lumayo siya at natakot sa ginawa nito. Sinabi niyang kapag hindi tumigil sa ginagawa ay mapipilitan siyang magsumbong kay Tatay Rene. Ngumisi lamang daw noon si Chupilo at bigla na lamang umalis sa harapan ni Mirasola at lumabas siya ng bahay. Pagkatapos marinig ni Tatay Rene lahat ng mga revelasyon, ay naisipan niyang umalis na muna sa Samar at isama si Mirasola pabalik sa lugar nito. Kailangan nilang lumayo kay Chupilo bago pa sila mapahamak at bago pa magdilim ang paningin ni Tatay Rene at maputol nila ang kanilang pagkakaibigan. Bukod pa doon ay natitiyak pa niyang magtatagal at malalaman ng mga residente sa Samar na isang aswang si Mirasola. At ang masaklap pa ay parehas silang papatayin ng mga to. Pumayag si Mirasol sa ideya ni Tatay Rene at sa palagay niya ay doon lamang matatahimik ang kanilang buhay. Hindi na muna sila kaagad umalis. Nagtungo si Tatay Rene sa isa pang magaling na albularyo na si Kaerning na dating kaibigan ng kanyang amang albularyo. Nagtanong siya dito kung paano makokontrol ng isang aswang ang pagiging aswang at ang ipinagtapat niya na aswang ang kanyang kasintahan. Subalit hindi ito kumakain ng mga tao at tanging mga hayop lamang ang pagkain nito. Malawak ang pangunawa ni Kaerning at iningatan niya ang lihim ni Tatay Rene. Tinuruan niya ito ng orasyon na gagamitin sa tuwing susumpungin ng pagkaaswang si Mirasola. Sinabihan din niya ito na kumuha ng bunga ng bayabas at ito ang ipalunok at ipakain kay Mirasola sa tuwing magbabagong anyo ito. Isinaulo ni Tatay Rene ang ritual at pagkatapos nun ay nagpasalamat na siya sa albularyo. Naglaan pa silang magkasintahan ng 3 araw bago magtungo sa lugar ni Mirasola. Bumisita sila sa bahay ni Ginoong Nicolas at ipinaalam ni Tatay Rene ang lahat ng mga nangyari. Dinilaan ni Ginoong Nicolas na wag nang bumalik si Tatay Rene sa Samar sapagkat magiging magulo lamang ang buhay nila doon at baka parehas pa silang mapatay ng mga residente kapag nalaman nilang aswang si Mirasola. Nabanggit ni Tatay Rene na may paraan na siya para makontrol ang pagiging aswang nitong si Mirasola at mukhang mapapanatag ang loob nila kung mananatili na muna sila sa pamilya nito. Hindi nagtagal ang magkasintahan sa bahay ni Ginoong Nicolas at nagtungo sila sa mga magulang ni Mirasola. Naging masaya silang dalawa na malayo sa mga mapanghusga at maduduming isip ng mga tao. Nagtayo ng maliit na kubo si Tatay Rene malapit sa bahay ng mga magulang ni Mirasola at doon sila tumira. Naging maganda naman ang resulta ng pagsasagawa niya ng ritual kapag sumasanib ang pagkaaswang ni Mirasola. Napipigilan ang pagkahayop nito sa dugo at laman ng mga hayop. Kaya kahit papaano ay nakapamuhay sila ng normal. Lumipas ang ilang buwan ay nagbunga na ang kanilang pagmamahalan. Nabuntis ni Tatay Rene si Mirasola at ipinagmalaki pa niya iyon sapagkat sa wakas
ay magkakaroon na din sila ng suplinga. Masayang masaya din ang pamilya ni Ginoong Nicolas sapagkat magkakaroon na rin si Tatay Rene ng sariling pamilya at hindi na siya malulumbay sa pag-iisa. Lubos din ang kaligayahang nararamdaman ng mga magulang ni Mirasola. Nasasabik na silang makita ang kanilang magiging apo na magbibigay kulay at inspirasyon kay Mirasola na lumaban sa buhay at patibayin ang relasyon nila ni Tatay Rene. Tumagal pa ng ilang buwan hanggang sa makapanganak si Mirasola. At sa maniwala po kayo at hindi, ay ako po ang sanggol na kanyang iniluwala mula sa kanyang sinapupunan. Simula noon ay nagsumikap ng magtrabaho si Tatay Rene. May mga kaibigan na rin siyang mangingisda at nagtatrabaho na din siya bilang kargador. Gayon din ang iba pang hanap buhay na kumikita siya ng pera upang magamit ng aming pamilya. Hindi na sana siya babalik sa Samar, subalit sumapit ang isang gabi ay dinalaw siya ng panaginip ng kanyang ama at ang pakiusap nito na bumalik siya sa Samar upang maglingkod sa mga residente doon at maipagtanggol laban sa mga aswang at masasamang elementong gustong manakop at pumatay ng mga inosenteng tao. Alam ni Tatay Rene na may ipinangako siya sa kanyang ama na hindi niya iiwan ang kanyang bayang Sinilangan. Nagdalawang isip pa si Tatay Rene. Pinakausapan siya ni Nanay Mirasola pati ni Ginoong Nicolas na wag nang bumalik sa Samar. Subalit na naig sa kanya ang pagmamahal sa lugar, kaya napilitan silang mag-anak na umalis. Noong makabalik sila sa Samar ay laking gulat ng mga residente na makitang mayroon na pala silang anak, pero nagpapasalamat sila na nakabalik na si Tatay Rene sapagkat lalong tumitindi ang paglaganap ng patayan dahil sa kagagawan ng aswang. Ultimo ang isa sa mga tanod ng barangay ay nabiktima na rin, gayon din ang biyanan ng kapitan. Marami na ring mga buntis ang namatay, kasama ang kanilang mga sanggola. Kahindik-hindik na krimen ang nagaganap tuwing sumasapit ang gabi. Kaya naman natakot ang mga mamamayan at halos ayaw nang magsilabasan sa kanilang kabahayan. Ang iba ay naging mapaghinala at kahit ang mga kapitbahay ay nagbibintangan sa isa't isa sa tuwing may napapansin silang kakaiba sa mga kinikilos ng mga kapwa nila. Nagulat si Tatay Rene nang bumulaga sa kubo niya si Chupilo at ibang-iba na ang aura nito. Malalago ang kanyang buhok, malalalim at maiitim ang talukap ng kanyang mga mata at mukha siyang puyat na tila hindi pa nakakatulog ng maayos. Medyo marungis na siyang pagmasdan sapagkat tinabunan na siya ng balbas at bigote. Nagmukha siyang tumanda ng ilang taon at tila hindi na nag-aayos sa kanyang sarili. Kamuntik na sana niyang atakihin at yakapin si Mirasola, ngunit lumapit sa kanya si Tatay Rene at inilabas nito ang kanyang itak. Pinagbantaan niya si Chupilo na huwag magtatangkang hawakan ang kanyang asawa o gumawa ng karahasan, kung hindi ay kakalimutan niyang magkaibigan sila. Namilog ang mga mata ni Chupilo at bigla na lamang siyang nagsinungaling. Nabanggit niyang hindi niya nalaman ang mga sinabi nito sa kanya. Nainis ang Nanay Mirasola at sinugod niya si Chupilo. Kasabay nun ay tinulak niya ito at kamuntik nang mapabagsak sa sahiga. Binulyawan siya ni Nanay Mirasola at sinabi nga sinungaling, manggagamit, abusado at mapagsamantala. Hindi siya dapat pagkatiwalaan ni Tatay Rene sapagkat isa siyang bantay sa lakay at manunulot. Nabanggit pa niya dito na alam na ni Tatay Rene ang katotohanan na siya ang aswang na pumipeste sa mga residente at may masama pa siyang balak sa kanya, kaya naman ipinagtapat niya nito na wag na siyang umasa na mamahalin niya ito sapagkat meron na silang anak ni Tatay Rene at kahit kailan ay hindi niya magugustuhan ito at masahol pa siya sa hayop. Nagpinting ang tenga ni Chupilo.
Nanlisik ang mga mata nito at tinubuan ng mahabang kuko sa daliri. Balak niyang sugurin si Nanay Mirasol pero napaatras siya nang makitang mas naging mabangis ang anyo nito at nagpakita ng tunay na katauhan. Nagulat at natakot si Chupilo pero sa kabila nun ay nagbanta siya na pagsisisihan ni Tatay Rene at Nanay Mirasol ang lahat ng kanilang ginawa. Hindi niya mapapatawad si Nanay Mirasol sa masasakit na salitang binatawan nito, lalo na si Tatay Rene na sinira ang kanilang pagkakaibigan nang dahil sa isang babae. Dinuro-duro pa niya ang mag-asawa at sinabing sisiguraduhin niyang mamamatay ang dalawa sa kamay ng mga tao. Pagkatapos niyang magsalita ay mabilis siyang lumabas ng pinto. Kinabahan ang mag-asawa at nararamdaman nila na babalik na rin sila ni Chupilo sa mga tao. At siguradong paparatangan sila na sila mismo ang magkasabwat sa pagpatay sa mga tao sa bayan. Dumako ang dapit hapon at dinala nila ako sa bahay ng albularyong si Ka Erning at inihabili nila ako para sa aking kaligtasan. Bumalik sila sa bahay at naghanda. Dumako ang gabi at kumatok sa pinto ng bahay ang napakaraming tao may dalang sulo. Binuksan ni Tatay Rene ang pinto at bumungad sa kanyang harapan si Mang Tuwason kasama ang maraming kalalakihan at kababaihan, pati na rin si Chupilo. Nabanggit ni Mang Tuwason na napatay ang anak na dalaga ng dating kapitan sa barangay. At nagsumbong si Chupilo na nakita niya si Nanay Mirasol na nag-anyong aswang at pinagluray-luray ang katawan ng dalaga. Kung kaya't dinakip niya ito, kasama na din si Tatay Rene, sapagkat tumutulong siya sa karahasang ginagawa nito sa kanilang lugar. Nagpaliwanag si Tatay Rene subalit hindi siya pinakinggan nito. Pumasok ang mga kalalakihan at hinalughog ang kabahayan upang hanapin ang kanilang anak. Pinaamin nila si Tatay Rene at noong hindi ito magsalita ay pinagsiksikmuraan siya ng 3 kalalakihan bago itinali ang mga kamay pati na rin si Nanay Mirasol. Lumabas sila sa pinto ng bahay at naglakad sa kahabaan ng daan. Maya-maya pa ay bumulong si Nanay Mirasol kay Tatay Rene at sinabi niyang gagawa siya ng paraan upang malabanan si Chupilo at maipakita sa mga tao na inosente silang mag-asawa. Tumingin si Tatay Rene at namangha siya nang biglang magbagong anyo si Nanay Mirasol bilang isang malaking ibon at nagtanggal ang pagkabigkis na panali niya. Nagkagulo ang mga tao at pilit na inaabot ang malaking ibon pero nahirapan sila dahil sa mabilis nitong pagbagwis. Pero inabutan nito si Chupilo at pinagtutuka ang damit nito pati ang balat. Kaya napilitan din itong makipaglaban at hinabol papalayo ang malaking ibon. Nahati ang bilang ng mga tao. Ang iba ay humabol sa ibon, samantalang ang iba ay pinagpatuloy ang paglalakad habang nakaagapay kay Tatay Rene. Dumako sila sa may bulwagan at nakita ni Tatay Rene ang isang mahahabang kawayan na may mga panali at sa ilalim nun ay may mga kahoy na panggatong. Pinagtulungan ng mga kalalakihang itali ang mga kamay at paa ni Tatay Rene habang nanlalaban siya at sumisigaw na siya ay inosente at walang kasalanan. Paulit-ulit niyang ipinliwanag sa mga tao na si Chupilo ang aswang at nililin lang lamang sila nito para magantihan kaming mag-asawa. Ganun ang mga sinabi ni Tatay Rene. Hindi naniwala sa kanya ang mga tao at sinabi matagal na siyang nagkukunwaring mabuting albularyo. Iyon naman pala ay kampon din siya ng kadiliman. Sayang lamang at dinungisan niya ang pangalan ng kanyang ama. Galit na nagmura si Tatay Rene at binalaan niya ang mga tao na huwag idadamay ang kanyang amang nagpakabayani upang mailigtas ang kanilang lugar sa mga masasamang elemento.
Nag-umpisa nga nagpaningas ng apoy ang mga kalalakihan hanggang sa napaligiran ang kinalalagyan ni Tatay Rene. Hindi niya sukat akalaing magwawakas ang buhay niya sa walang kwentang kamatayan. Madaling paniwalain ang mga tao na wad ang pagsusumbong ni Chupilo laban sa kanya. Hindi niya lubos maisip na kayang itapon ng mga tao lahat ng magagandang pakisama, pagtitiwala at malasakit niya sa mga ito para lamang ipagpalit sa isang maling impormasyon ng totoong may kasalanan at pinag-ugatan ng lahat ng kaguluhan sa Samar. Napuno ng paghihinagpis ang kanyang puso nang maisip na baka napatay na din ng mga tao si Mirasol. Nalulungkot siya at parang madudurog ang puso nang maisip na mauulila ako ng maaga at hindi na nila masusubaybayan ang aking paglaki. Humagulgol si Tatay Rene habang unti-unting nilalamon ng apoy ang mga kahoy. Sumisigaw ang mga tao na sunugin si Tatay Rene. Maya-maya ay tumahimik ang lahat noong dumating si Nanay Mirasol pati na si Mang Gilier na dating kapitan kasama pa ang ibang mga tao. Nagsalita si Mang Gilier at sinabing itigil na ang pagsusunog kay Tatay Rene. Kasunod namang nagsalita ang kasalukuyang kapitan na si Ginoong Maximo at nagwika siya na nagkamali silang lahat ng pagkakakilala kay Tatay Rene, pati sa asawa nito sapagkat hindi sila ang may kagagawan ng krimen sa kanilang bayan. Naging sentro ng atensyon ang mga mamamayan, ang kapitan. Natigalgal sila mula sa kanilang mga kinatatayuan at tila bumagsak ang mga balikat habang pinagmamasdan si Tatay Rene na nakagapos ang mga kamay at paa sa mahabang kawayan at malapit nang maabot ng apoy ang kanyang mga paa. Inutusan ng kapitan na pakawalan siya sapagkat nahuli na nila ang totoong salarin. Si Nanay Mirasol pala ang nakipaglaban dito at kita sa kanyang anyo ang matinding panghihina. Sinabi ni Ginoong Maximo na si Chupilo ang totoong pumapatay at pumatay kay Marie Cris na anak ni Mang Gilier. Nakita nila sa bangkay nito ang panyo ni Chupilo kaya sinundan nila ito at wala ngang duda na inabutan nila itong naging isang aswang katunggali si Nanay Mirasol na isa ring aswang. Narinig pala nila na usap-usapan ng dalawa na umamin si Chupilo na siya ang pumatay kay Marie Cris at sa iba pang mga napatay noong mga nakaraang buwan sapagkat nasasabik siya at natatakam sa karne ng tao. Lumapit sila sa mga ito at nakita nila kung paano binalian ni Nanay Mirasol si Chupilo at napagtanto nila na hindi magtatagal ang buhay nito kaya iniwan na lamang nila iyon sa kasukalan. Pinakawalan ng mga tao si Tatay Rene. Halos hindi sila makapagsalita sa inabot nilang kahihiyang ginawa dito. Humingi ng pasensya si kapitan pati si Mang Gilier sa mag-asawa pero hindi nagsalita si Tatay Rene. Inalalayan niya si Nanay Mirasol sapagkat ito ay nangihina at halos hindi makapaglakad ng maayos. Mukhang nagamit nito ang buong lakas upang mapatay si Chupilo. Humingi ng paumanhin si Tatay Rene sapagkat hindi niya naipaglaban si Nanay Mirasol laban kay Chupilo. Pero hindi na iyon binigyang pansin ni Nanay Mirasol. Bagkus ay nagpasalamat siya na parehas silang buhay at walang matinding natamong pinsala sa mga katawan. Inakala nila na makakauwi na sila ng matiwasay pero biglang may bumulusok sa kanilang harapan. Lumitaw si Chupilo sa anyo ng pagiging aswang at kahit paika-ika itong maglakad ay kamuntik nitong makalmot sa muka si Nanay Mirasol. Pinunot ni Tatay Rene ang kanyang itak at mabilis na inundayan ng saksak sa tiyan si Chupilo. Umangil ito at bumagsak sa lupa. Kasabay nun ay ang pagdaluhong ng mga tao at pinagtulungang buhatin at dalhin sa malaking ningas ng apoy
at doon nila sinunog ang katawan ni Chupilo. Sa sobrang laki ng pagkakasala ng mga tao sa mag-asawa, ay inalalayan ni Kapitan Maximo pati ng mga kasamahang tanod ang dalawa, pero huminto sila sa bahay ni Ka-Erning. Nagpasalamat ang mag-asawa sa kapitan at mga tanod bago nagpaalam. Pinagbuksan at pinatuloy naman ni Ka-Erning ang mag-asawa at mabilis niyang nilapatan ang mga sugat ng mga ito, saka sila pinagpalit ng damit. Pinayuhan niyang magpalipas na muna ng magdamag ang mag-asawa at hayaang makapagpahinga ang kanilang anak. Pumayag ang mag-asawa at doon na nga sila natulog. Kinabukasan ay maagang gumising ang mag-anak. Tuwang-tuwa sina Tatay Rene at Nanay Mirasol sapagkat nasilayan nila ako at nagpapasalamat sila sa biyaya ng buhay. Napatay nila ang tunay na kampo ng kadiliman at nabigyan ng hustisya ang mga taong namatay. Kinausap ni Tatay Rene si Ka-Erning at sinabing magtira ito para sa sarili. Huwag abusuhin lahat ng pagtulong para sa ibang tao. Hindi lahat ng tao sa bayan ay malalawak ang pag-iisip. Madali silang mapaniwala at maloko. Kaya naman ganoon din kabilis kung makapanghusga sila ng kapwa. Kahit anong kabayanihang gawin para sa bayan ay baliwala kung makakagawa ng isang pagkakamali. Siguradong burado lahat ng mga kabutihang naipundar sa kapwa. Kaya ang mahalaga ay piliing isipin din ang sarili, ang sariling kapakanan at pamilya. Sapagkat ang pamilya ang lubos na makakaunawa at matatakbuhan sa oras ng pangangailangan. Simula noon ay tumatak sa isip ni Tatay Rene na huwag ibuhos ang lahat ng kanyang makakaya para sa ibang tao. Ipinagpatuloy niya ang panggagamot sa mga taong may sakit sa kabila ng mga ginawa nila dito, pero naglaan lamang siya ng mga araw para sa panggagamot. Karamihan sa mga araw ay inilalaan niya sa trabaho at oras sa pamilya, sapagkat sila ang mas mahalaga kesa sa kapwa. Sa matagal na panahon ay nakontrol na rin ni Nanay Mirasol ang pagiging aswang niya. Bumawi ang mga tsismoso at tsismosa at matapobre naming kapitbahay noong maisip nilang malaking bagay ang inaiambag ng aking ina para mailigtas sila sa kamay ng aswang na siyang kumikitil sa buhay ng mga mamamayan sa Samar. Nagbago ang pananaw ng mga tao at mas lalo nilang minahal ang aming pamilya sapagkat kami ang kanilang naging sandigan upang maprotektahan sila laban sa mga masasamang elemento. Hindi na umalis ang aking mga magulang sa isla ng Samar. Namuhay sila doon ng mapayapa hanggang sa lumago ang aming pamilya. Sa kasalukuyan ay namatay na ang aking mga magulang, pero baon ko pa rin ang mga aral sa buhay na natutunan ko sa kanila. At dito po nagtatapos ang aking kwento. Sana po ay marami kayong natutunang aral puwat sa karanasan ng aking mga magulang. Maraming salamat po sa inyong pakikinig. Hanggang sa muli.